ETV Network, Philippines, give thanks to the people whose films and music are used here for the sole purpose of evangelization, strictly non-commercial. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Tinutuloy po natin ang ating mga panayam dito sa Bishop's Move tungkol sa moralidad kristyana, Christian morality. Tutuloy po natin ang ating pakikipagpanayam sa mag-asawang si Mark at saka kay Maripas. Ako naman ngayon ang magtatanong. Sabi po natin ay ito, ang mahalaga sa pagpapakatao ay ang tamang pakikiugnay sa Diyos, tamang pakikiugnay sa kapwa-tao, at ang tamang pakikiugnay sa mundo. Paano naman ninyo isinasagawa yan sa inyong pamilya, ang inyong pakikiugnay sa Diyos upang maisakatotohanan yung sinabing, galing tayo sa Diyos, sa makatuwid, mahalin natin ang Panginoon Diyos ng buong isip, buong puso, buong lakas at buong kaluluwa. Paano po ninyo sinasagawa yan sa inyong pamilya? Sa family kasi namin, Bishop, is, so yun nga, aside from the prayer time that we have with the Lord, that is daily rosary, and then the attendance in the masses every Sunday. Nagro-rosaryo kayo? Araw-araw bang pag-rosaryo? Yes po. Nagkataon lang syempre ngayon, iba-iba yung schedules namin. So kung sino yung, normally ako nauna sa bahay, and then kung sino yung nandoon po, hindi po napuputol yun. So talagang everyday, nagdadasal po kami ng rosary. So ang sa aming pamilya kasi is pinapakita namin na everything comes from God. Kahit na yung pinakamaliit na, kasi kahit sa maliit na bagay nakikita namin ng Diyos, yung grasya sa pamilya namin. Let's say, kagaya ng invitation ni Connie. So we saw it as God's grace. So yung mga ganong mga bagay. So yun, pinaliliwanag namin sa mga anak namin na this is from God. So dapat ito, ibalik natin sa Kanya bilang pagpapahalaga na ang Diyos talaga is dapat lahat ng bagay ibigay as a family. So yun, aside from that, so yun nga yung sa mga bata, we explain to them na lahat ng bagay galing sa Diyos. So dapat lahat ng gagawin natin para rin sa glory for the glory of His name. So yun yung sa amin naman mag-asawa, yung sa bahay namin, pinapanatili namin na ang Diyos mararamdaman doon. Paano yung ginagawa para maramdaman ng Diyos sa bahay nyo? So yung siyempre yung sa pamilya naman, merong mga problems na mga konting hindi pagkakasunduan. So kaming dalawa, yung we deny ourselves, yung denial of oneself. So imbis na magagalit ako o siya magagalit, so we just, yung tatahimik kami, and then we talk it kaming dalawa para the children can see naman na the God's presence. Kasi yung peace sa family, yun yung presensya ng Diyos eh. Yun ang namin. Tapos yun nga, syempre, pag gano'n yun, it goes out of the family. So sa ibang tao, makikita ng ibang tao yun. So yun, tapos yun nga po yung mga charity works namin with the family, with the children. Ipagsama sa kanila sa mga charity works. Oo, yun ang namin dalawa. Sa akin naman po, Bishop, una, gusto kong bigyang halaga nga ang kahalagahan ng ina sa bahay. Kasi nga, mula pa po sa mother ko, nung nabubuhay siya, mula pagka bata ko, ay doon ko natutunan talaga yung araw-araw na pag-rosaryo. Naalala ko nga, nung una talagang nakaluhod talaga. At papaluin ka ni nanay kapag yung luhod mo, yung parang tamad na luhod. Ganun talaga pagpapalaki sa amin, may disiplina eh. Kaya dahil po doon ay ako'y nagagalak at ang napangasawa ko ay madasalin din, galing din sa madasaling pamilya. Kaya pag nasa sasakyan kami, nagdadasal pa rin kami niyan, lalo na pag nagbabiyahe. Kasi nga, paraan din yun para
Ngayon, lalo kaming gabayan sa pagbabiyahe. At siguro yung pagdadrive ko rin para maging maayos. Kasi siyempre ang mga babae, kinakabahan yan sa pagdadrive ng asawa nila. So sa bahay, nagdadasal kami. Yun po ang napakahalagang nakita ko. Kaya pagdating naman sa mga anak, ay palagi naman namin sinasabi, pinaalala sa kanila na ang kahalagahan ng pagdadasal sa Panginoon sa lahat ng gagawin. Tuwing may mga pagkakataon na maipakita namin sa kanila na kailangan mag-aral silang mabuti para maging maganda naman ang buhay nila at para makatulong naman sila sa kanilang mga kapwa. Yun po ang palagi namin sinasabi. At yun, hindi magagawa ng pag-aaral lamang ng mabuti. Kailangan talaga magdasal. So doon pumapasok yung aming pagro-rosaryo. Sa mga kapwa naman po, katulad ng nabanggit ni Maripas, sa mundo, sa kapaligiran, siguro nga po yung madalas namin pagpunta sa mga seminaryo, sa mga kumbento ng mga madre. Isa pa yung pag nagbe-birthday po ang mga anak namin, ginagawa niya pong dahilan yon para makapunta kami halimbawa sa isang orphanage o doon mismo sa mga kumbento at doon na sineselebrate yung birthday para mabigyan naman ng konting kasayahan yung lalo na kung may mga bata ron. Yun po ang mga paraan. Hindi ba ninyo naranasan sa mga anak niyo ilang beses sa pag-uusap ko sa mga taong napuntahan ko sa Estados Unidos, kamakailan lang, itong nakaraang bakasyon lang, ang complaint nila ito. Hindi nila maintindihan yung kanilang mga anak na pinalaki nila sa pagdarasal na katulad niyan. Bandang uli, ayaw nang magdasal, ayaw nang magsimba. Parang napuno. Parang nagsawa tuloy. Paano ninyo naiiwasan na mangyari yan sa mga anak ninyo at magustuhan pa nila na manatiling makadiyos at gawin ang mga practices na makadiyos? Bishop, kasi nakikita ko yan, actually we are not exempted from that. Pero ako, I look at it as a grace. I still see it as a grace from God. Kasi sabi ko, may anak din kami na nagko-question about things like that. Pero kasi, yun pumapasok po doon yung sa aming mag-asawa, yung faith. Na sabi ko, God is doing it for a purpose, parang si Saint Augustine. So yun po ang, kaya hindi kami nawawala ng hope kung may anak kaming, let's say, ganon, parang minsan hindi magsisimba, minsan hindi magdadasal. Kasi ang nakikita ko doon, basta kasi I attributed my faith sa mother ko eh. Kasi napakalakas ng faith ng mother ko. Yung nakita ko sa kanya yung mga hopeless situation, meron pa rin talagang sasabihin niya, ay, mabait naman ng Diyos. So, yung mga hopeless situation, nagkakaroon ng hope yun. So, sa mga anak, hindi kami ng panghihinaan ng loob kami mag-asawa. Basta sabi ko, we pray, we do what is good in the eyes of God. Gawin natin ng mabuti. And sabi ko, nandiyan naman ang Diyos. So, kung ano man yung pinagdadaanan ng anak namin, kasi ang mundo kasi ngayon, iba, focus very much on material things eh. So, sabi ko, in the end, I look as a model si Saint Augustine. So, siya yung nagiging na sabi ko, kung may anak man kaming dumadaan sa ganong situation, maybe, not maybe, God will use him or her for that purpose of giving glory to His name. So, baka yung anak namin may masasalubong siya along the way na mga ganon din. And when that time comes, yung journey niya, parang si Saint Augustine, maiaano niya yon, makaka-relate siya doon. At yung mga tao na yon na masasalubong niya na ganong pareho niya, maibabalik niya yon to God. So yun lang po ang naiisip ko. Kasi meron talagang ganon, lalo na ngayon. Ayun. Mamaina, alam mo, nakikinig ako sa inyong pagpapaliwanag. Mas naiintindihan ko tuloy yung tinatawag na tradition. Yung sabi, ang salita ng Diyos ay umaabot o naipapasa sa pamagitan ng nasusulat na salita, kanyang Biblia, at ang tradisyon, yung buhay na
pagpapasa ng kanyang salita. Nakikita ko yan sa inyong mga ginagawa, sa inyong mga pagtuturo sa kanila at sa buong attitude na pinakikita ninyo kahit na dumating ang mga tatanong, mga suliranin marahil sa inyong buhay. Napakaganda, no? Kanya, Hari Nawa, matulad ng maraming pamilya sa ginagawa ninyo na ang gusto nila ay maipasa ang pagiging makadiyos. Nako, yan ang talagang numero uno. Kasi Bishop talagang dapat ma-instill sa mga tao ngayon, not only for yung sa tao lahat ngayon na yung kabutihan ng Diyos. So dapat makita na we have to bring back to God all the goodness na binigay niya sa tao. Kasi yung gratitude po yun eh. Gratitude of mankind to God. So yung basta doon sa mga pamilya na naka-experience ng mga anak na medyo nagiging iba yung journey nila in spite of their Christian teachings, ay wag po silang mawawalan ng hope. Just pray and trust in God. At ang Diyos naman nandyan, hindi siya nagpapabaya. Because God has a reason for everything. Even in yung mga journey ng mga bata ng gano'n. Ang magulang lang dapat, nandyan lang pag magulang kasi dapat self-denial for the children. Like God the Father who gave His only Son. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment with promise, that it may be well with you, and you may live long on the earth. And you, fathers, do not provoke your children to wrath, but bring them up in the training and admonition of the Lord. Christ is all, and in all. Therefore, as the elect of God, holy and beloved, put on tender mercies, kindness, humility, meekness, long-suffering, bearing with one another, and forgiving one another. If anyone has a complaint against another, even as Christ forgave you, so you also must do. But above all these things, put on love, which is the bond of perfection. And let the peace of God rule in your hearts, to which also you were called in one body, and be thankful. Let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching, and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. And whatever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God the Father through Him. Wives, submit to your own husbands, as is fitting in the Lord. Husbands, love your wives, and do not be bitter toward them. Children, obey your parents in all things, for this is well-pleasing to the Lord. Fathers, do not provoke your children, lest they become discouraged. Naniniwala po kami na yung patuloy namin na pagdarasal sa Panginoon, yung sampalataya sa Kanya, at yung pagtulong sa kapwa na ginagawa, lalo na pinangungunahan ni Maripas, ng misis ko. Magiging daan po yung para yung mga anak namin ay mapabuti, talagang gano'n, mapabuti, magabayan po ng Panginoon. Katulad nung sabi niya, maaaring may mga pinagdadaanan yung mga bata. Lalong-lalo ngayon, totoo naman po yung Father, sa dami ng mga distraction sa mundo, ay talagang minsan napapaiba ang takbo ng pag-iisip. Pero yung patuloy na sampalataya sa Diyos, patuloy na pagtulong sa kapwa, at patuloy na pag-unawa, lalong-lalo na dun sa anak namin, ay hindi po pwedeng matapos sa ganyan yan eh. May maganda pong patutunguhan yan dahil alam namin na mapagmahal ang Panginoon Diyos, at nandito pa kami o wala na kami rito, ay sumasampalataya kami, mapapabuti ang kanilang buhay. So Bishop, yun din po, Bishop, yung isang reason why I enrolled in the Masters in Religious Studies. Catechesis po ang major ko. So as much as possible, I want to
I may not be at par with the religious in teaching the glory, the goodness of God, yung sa ano. Pero gusto ko lang yung mga youth, maibalik sila sa Diyos. Kasi our world now is very much focused on materialism. So, yun lang, yung makita nila na may Diyos talaga. Talagang God is there. So, yun. Meron akong gustong ipasa sa inyo na baka maipasa din ninyo sa ibang mga tao. Opo. Yung isang makadiyos na ina, kaya kasama yung kanyang anak, malalaki na sila, pinasa sa akin ng isang formula. Sabi niya, para umunlad ang tao, sabi, kailangan itong formulang ito, unlad. Ano gusto sabihin ako? Ganito po yun. Unlad, unahin nating lagi ang Diyos. Ayun. Yun daw. Unahin nating lagi ang Diyos. At yung pinapasa nila, hindi lang sa kanyang pamilya, kundi sa mga empleyado na meron silang 1,000 empleyado sa isang very prosperous business nila. Sabi, Bishop, turo po ninyo ito. Kaya tinuturo ko naman, natutuwan ko rin. Sa isang laywoman, byuda na siya. Unlad para umunlad. Unahin natin lagi ang Diyos. Kaya tutuwa po tayo, nakapanayan po natin sina Mark at Maripas. Maraming salamat sa inyo and congratulations sa mga anak ninyo na nagkaroon kayo ng ganyang nagkaroon sila ng ganyang mga magulang. Thank you Maraming po, salamat Bishop. din po, Bishop, Maraming salamat. sa pagkakataong ito. And maraming salamat. Maraming salamat din po sa lahat. Dr. Yalong and friends and Miss Connie Miss Connie Conigo for the invitation. Executive Producer, Brother Ben Yalung. Supervising Producer, Brother Celso de Guzman. Directed by Chuck Duran. Special post video inserting by Brother Jings de Guzman. God With Us Foundation, M7. APFI Production. In union with the following charismatic groups: Central Bank Charismatic Renewal, San Felipe Neri Parish Mandaluyong, Love Flock Catholic Charismatic Renewal Ministry, Ange Parochial Luluwico Parbon, Antipolo, Spirit of Love Catholic Charismatic Community, Federation of Trans-Parochial Charismatic Communities, St. Peter Catholic Charismatic Community, Office Prayer Group Catholic Community of the Archdiocese of Manila, SVD Friends, Blessed Arnold Janssen Foundation, Epiphany of the Lord Charismatic Community, JET, Jesus Evangelical Team, Forum Group, Oasis of Love Catholic Charismatic Renewal, Beloved of the Lord, Spirit of the Risen Lord Catholic Community, Salt and Light Community for Christ, Sacred Heart Parish of Antipolo. The Most Reverend Teodora Ted Cruz Bacani Jr. was born in Tuyo, Balanga City, Bataan on January 16, 1940. He obtained his philosophy and theology studies at San Jose Seminary. On December 21, 1965, he was ordained priest of the prelature of Iba, now a full-fledged diocese, at the Manila Cathedral in Intramuros, Manila. In 1971, he obtained his doctorate in sacred theology from the Pontifical University of St. Thomas Aquinas, Angelicum, in Rome. He served as parochial vicar of Holy Infant Jesus Parish in San Antonio, Zambales, 1966–1968, and San Sebastian Parish in San Narciso, Zambales, 1971–1976. From 1976 to 1979, he was parish priest of St. James Parish and director of St. James School in Subic, Zambales. From 1979 to 1984, Father Bacani was an on-loan priest in Manila as a theology professor in San Carlos Seminary, where he served as Dean of Theology, 1982–1983, and in Loyola School of Theology Ateneo de Manila University, as well as a theological consultant in the Archdiocese of Manila. Pope John Paul II named him Auxiliary Bishop of Manila and Titular Bishop of Gauriana on March 6, 1984, and was ordained bishop on April 12, 1984. He served as parish priest of San Fernando de Dilao Parish in Paco, Manila from 1984 to 1996. He was named District Bishop of the Ecclesiastical District of Manila in 1985, and District Bishop of Quezon City North and Caloocan in 1996.
With the creation of the Diocese of Novaliches on December 7, 2002, he was named its first bishop and was formally installed on January 16, 2003, but later resigned in November 25 of that year. We have mainstream production people.